Ayan mga idol, yaw kami ni Kuya Boots sa SM. What? Mabakal tabi kami kinyog. Duwang buok na nyog. Oh, digi sa SM. Pagkatapos, kung may gulay na lubi-lubi, tamagulay kami kilubi-lubi. Mabakal man kami. Ubus kamote. Ubus kamute. Oh, bada mga digi sa SM. 1/4 na kamates. Kamatis. Budak mapabulganize kami. Natatadara ko laon digdi ang haraw. Dayaw kinahiling na anahaw. Di man sa muya, puro anahaw. Diyan, iba may sudad na yun ko. Awin eh? Ay, Pakalog sa tabi ni Kuya ko. para mo kaya ako, di ako nagpapalalig dita. Nalilibong ako. Sige, sa Sa kada ko lang kantaw baga. Uyug-uyugon mo lang. Grabe mga paninda, dahil makita kay bakal. Oh, grabe mga tinda mga idol. Dahil mga kami kay bakal, uyug-uyugon mo hutungan niya. Ako pipunaw ako. Kuya Bot na, mo ito? Na nagkakarao na ito? Uyug-uyugon mo lang, punaw na ako. Ang problema, dahil makita kay pangkaon. Dahil nangangaragda dahil. Oh, Duman sa tuya. Oto naman Nagkakaragan, sige ngaragda. Oto naman Kuya Bot ah. Ano? Nahiling mo itong electric pan. Dakulaw na electric pan. Uyug-uyugon mo ah. Duman sa tuya, pag nagkaragan, marina ka una, digdi dahil. Di day man ang ngarag na pala ng tawo. Huli di may trend pala sa laugan ano. Dakulaw na harong ini. What? Uyug-uyugon mo ah. Ano mata masa kayo man kita di jay? Uy, mga may train. Ano? Masaya na ang paligaw. Iba kami. Maiba ba niya kami? Natatari mo kami pitutunungan. Mapamasahe mo kami. Ilinga na ba yan? Tabi na yan kami Uyug-uyugon mo tadakulaw na electric pan mga idol Iyan ang electric pan. Iyan mga bigasabi ko. Pangyaw-yawan sa ano? Namo? Sa bako. Saan? Sa langaw. Langaw? Masa iba yan kita. Sige na sa lalakaw. Mapagalon. Mabakal kita kay cellphone. Huto na pag-ahaw. Cellphone? Yaw. Cellphone na nga kita pirak. Magtakay bakal. Kuroy ko to'y na pati ang tuhod ko. Yan hapon ng daw dyan. Tataon. Kung may ano. Grabe mga idol na star Nagralayog sa star league sa SM. Tataon. Ang problema, tagrabing tawo na. Tagrabe bang yung tawo? Ano mo yan? Munang mundo. Aw mo lang apod Bako kayo man iniharong. Mall. Aw lang ko kayo ni Harong. Bako. Ayaw dahil mo nagagana sa electric pa na. Run out am. Ay, brand at pero huli di sa balyaw. Iba man ang May kuryente di dyan. May kuryente. Ibang linya ka ito. Ay. Tapos masa yung kita ko ba? Ayun eh. Opo. Mabakal kita kay Upo. Ayan ang pinakamagalang na cellphone. Pinakamagalang na cellphone. Opo. Tapayas. Tapos tapayas. Bakit dito sa laot? Hilingon ta.